Dahil sa hindi naman gaanong kalasingan noon si Gonzalo, pinili niyang siya na lamang ang magbantay sa labas ng pamamahay ni Pilimon. Sa paglipas ng gabi nila Gonzalo sa lugar na yon, naging panatag naman ang kanyang isipan. Merong lumapit sa kanyang isang pusa noong gabi na siyang naging kanyang libangan upang hindi niya gaanong mamalayan ang oras. Sa pagsapit ng umaga, nadatna ni Pilimon si Gonzalo na nakaupo sa labas ng kanilang tahanan. Iho, ba't lumabas ka na? Pumasok ka muna at nang makainom na kayo ng kape bago kayo umalis. Bungad na wika ni Pilimon. Sige ho, Tiyo Pilimon. Maraming salamat ho. Sagot ni Gonzalo. Kasabay ng pagwika niya ay ang pagsunod nito sa sinabi ng kaibigan ng kanyang tiyuhin. Nang makapasok na siya sa pamamahay nito, nadatnan niyang nagkakape na si Pio Carpio. Agad din namang lumapit siya sa kanyang tiyuhin upang sabayan ito sa kanyang ginagawa. Matapos nilang makapagkape, formal namang nagpaalam silang dalawa kay Pilimon. Agaran din naman nilang tinahak ang daan patungong Talusan upang muling ipagpatuloy ang kanilang naging misyon. Habang sila ay naglalakbay, panayang ginagawang pag-uusap ng dalawa. Kung ano-ano na noon ang kanilang naging paksa, hanggang sa nadapo sila sa kwentong minanapa ni Pio Carpio kay Lola Astring. Iho, narinig mo na ba ang kahariang isinumpa ng isang ermitanyo? Tanong ni Pio Carpio. Hindi pa ho, Tiyo. Bagong-bago lang ho yan sa pandinig ko. Sagot naman ni Gonzalo. Ganon ba? O sige, makinig ka. Noong mga panahong maunlad pa ang sibilisasyon ng ating lugar, merong isang namamahalang maharlikang pamilyang nakaluklok sa Samar na ginabayan ng kalikasan. Sila ang uri ng mga taong merong matataas na dugo ng mga engkanto. Kaisa sila ng kalikasan, kung kaya't labis silang kinalulugdan ng lahat ng diwatang kanilang naging kasangga at kaibigan. Napakabuti ng mga nagdaang hari, kung kaya't naging maunlad ang kanilang kahariang pinangangalagaan. Sa pagdaan ng ilang siglong kanilang pananatili sa Samar, naging maayos ang kanilang pamumuno. Halos walang naging problema sa kahariang yon hanggang sa dumating ang puntong merong ipinanganak na supling, ang kasalukuyang hari ng kaharian. Ibang-iba ang batang yon, gawa ng napakadali nitong maimpluwensyahan ng dyablo. May iilan sa mga ermitanyo ng haring yon ang nagsabing kailangan nila itong patayin, gawa ng meron itong dugo ng isang dyablo. Dahil sa sinabi ng ermitanyo, labis itong kinalungkot ng kasalukuyang hari. Wala siya noong magawa kung hindi ang sundin ang nais ng mga ermitanyo, gawa ng tiwala siya na totoo at mabuti ang opinyong ibinabahagi ng mga ito. Nang akmang isa sa gawa na ng hari ang kanyang pagpatay sa kanyang supling, biglang nagmakaawa sa kanya ang kanyang asawa na ito ay buhayin at ilayo na lamang sa kanilang kaharian. Pinili ng reynang ibigay sa nag-iisa niyang pinagkakatiwalaang katulong ang bata nang sa gayoy magkaroon ito ng pagkakataong mabuhay. Matapos niya itong gawin, nagpahanap ito sa kanyang mga kawal ng batang kasing edad ng kanilang anak upang yon ang ialay. Matagumpay namang nagawa ito ng reyna, kung kaya't naging maayos ang ritual ng pagpaslang sa kanilang anak. Pero ang isang ermitanyong nakakita sa pagpatay sa bata ay kumbinsidong hindi yon ang anak ng mga maharlika. Pinili niyang lisanin ang kaharian sa Samar upang maitago ang lahat ng mga karunungang minana nila sa mga diwatang matataas ang uri. Bibihirang masilayan ang mga ganoong uri ng diwata sa kadahilanang hindi ito gaanong nagpapakita sa mga tao.
Dagdag pa ni Pio Carpio na ang pinakamahirap hagilapin na uri ng mga diwata ay ang tinatawag na mga sudak. Karamihan sa mga ito ay nakatira sa bundok at ang iilan naman ay sa ilalim ng mga batis na nababalot ng hiwaga. Noong mga panahong kaisa pa ng ating mga ninuno ang kalikasan, normal na para sa kanilang makasilay ng mga uri ng sudak. Paglalarawan ni Pio Carpio sa mga sudak, malatao din ang wangis nito pero kulay berde ang kanilang balat. Meron silang kasuotang gawa sa mga magagarang dahon at may mga ugat sila ng punong naging korona sa kanilang mga ulo. Mahahaba ang kanilang kulay abong buhok at meron silang kulay berdeng mga mata. Nagliliwanag ang kanilang mga paa at sa bawat paghakbang nila ay nag-iiwan ito ng matabang lupa sa lugar na kanilang kinaroroonan. Yon ang nagsisilbing pataba para sa mga halaman upang higit na mas mayabong ang kalikasan sa kanilang tirahan. Kapag sila ay naglalakad sa kalupaan, sumusunod sa kanila ang napakagandang mga bulaklak na animoy sumasayaw at nagagalak sa kanilang paglitaw. Simple pero eleganteng tingnan ang mga sudak, kung kaya't karaniwan itong nagiging kasangga ng mga maharlika. Hindi din sila gaanong mapanganib kung iyong titingnan pero hindi mo masukat ang kanilang kapangyarihang taglay sa oras ng digmaan. Nang tuluyan ng makalayo ang ermitanyo, pinilit siyang hanapin ng mga kawal ng hari. Pero dahil sa taglay niyang karunungan, kung kaya't nahirapan ang mga ito sa paghahanap sa kanya. Pinili niyang maglagay ng malakas na sabulag sa kanyang bagong tirahan upang masigurong walang sino man ang makakalapit o makakahanap ng kanyang tinitirhan. Ang tanging kasakasama lamang ng ermitanyong yon ay ang kanyang nag-iisang alagang pusa at ang isang sudak na naging kanyang kasangga magmula noong siya ay bata. Habang mabilis ang pag-ikot ng panahon, halos wala nang kaide-ideya ang ermitanyo sa kung ano ang kasalukuyang nangyayari sa kanyang kahariang nilisan. May kutob siyang tuluyan ng nakabalik sa kaharian ang batang yon, kung kaya't labis na niyang inaasahan ang nalalapit na digmaan. Alam niyang darating sa puntong ipapahanap siya ng mga kawal nito ng buong puwersa upang makuha ang kanyang mga itinagong lihim na karunungan. Ang mga karunungang dinala kasi ng ermitanyo ay ang mga paraan kung papaano pasapiin ang mga dyablo sa mga patay na katawan ng tao. Sa pamamagitan ng ganoong uri ng ritual, makakaya ng haring yon ang gumawa ng mga kawal na higit na mas malakas kesa sa mga taong nagsanay lamang para sa digmaan. Sa pamamagitan din ng mga ganoong ritual, makakayang tawagin ng hari ang kahit na sinong dyablo na merong mataas na antas sa impyerno. Maging sisitan na siyang hari ng lahat ng demonyo ay kayang tawagin ng karunungang yon kung maibibigay ng gumagawa nito ang sapat na alay para sa dyablo. Sa paglipas ng panahon ng ermitanyo, naging masaya naman sila ng sudak sa kanilang tahanan. Palagi itong nagpapakita sa kanya upang gabayan siya at pagyabungin ang lahat ng kanyang mga pananim. Walang araw at gabi din noong nagdarasal at humihingi ng patnubay ang ermitanyo sa mga diwatang kanyang sinasamba. Palagi niya ding binabasa ang pagkakahanay ng bituin upang alamin ang mga maaaring maganap sa hinaharap. Sa bawat gabing dumaraan sa kagubatang pinamamahayan ng ermitanyo, ay halos palagi itong naglilibot sa paligid. Pilit niyang pinangangalagaan ang kanyang mga itinanim na bagat
upang hindi humina ang taglay nitong mahika sa paglipas ng panahon. Sa ilang taong pananatili doon ng ermitanyo, ay halos naging kaibigan na niya ang lahat ng uri ng engkanto sa kagubatan. Palagi siya nitong dinadalhan ng mga balita tungkol sa mga taong nagagawi sa lugar na malapit sa kanyang tirahan. Hindi naman ito ipinag-aalala ng ermitanyo, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na matinding paghihirap ang maaaring gawin ng susunod na hari para lamang mahanap ang kanyang pugad. Sa paglipas ng ilang dekada, nagawa na ng ermitanyong makalabas sa kagubatang kanyang naging tahanan. Pinili niyang maghanap ng baryong di kalayuan sa kanyang tinitirhan upang kahit papaano'y magkaroon siya ng pagkakataong makipagsalamuha sa mga tao. Dahil sa wala pag-aanong sibilisasyon sa kanilang lugar noon, halos ilang tao at bahay pa lamang ang nasipat ng ermitanyo sa kanyang paglilibot. Nang magawi ito sa isang baryo, doon na niya napiling makipagkilala sa mga taong naninirahan sa lugar. Naging masaya ang pagpapakilala doon ng ermitanyo hanggang sa dumating ang puntong nakasalubong siya ng isang sinaunang aswang. Alam niyang malalim ang aral ng aswang na yon, kung kaya't matindi ang ginawa ng ermitanyong pagmamasid dito. Nang maramdaman ng aswang ang pagtitig ng ermitanyo, agaran din naman itong lumingon sa kanyang kinaroroonan. Kasabay ng paglingon nito ay ang paglapit nito sa ermitanyo na para bang nais nitong makipag-usap. Hindi naman noon gumawa ng hakbang ang ermitanyo, gawa ng nais nitong pakiramdaman ang mga susunod na hakbang ng aswang. Nang makalapit na ito sa kanya, agaran din namang lumitaw sa kanyang likuran ang sudak na kanyang kaibigan. Magandang umaga ho, Ginoong Ermitanyo. Wala ho akong pakay na masama sa baryong ito, kung kaya't huwag niyo kong pag-iisipan ng masama. Mabuti akong kaibigan, pero masama akong kaaway. Wika ng aswang. Hindi ko nagugustuhan ang tabas ng dila mo, aswang. Mag-iingat ka. Baka hindi ko mapigilan ang bugso ng aking damdamin. Sagot naman ng ermitanyo na para bang ginagaya pa nito yung boses ng aswang. Nang marinig ito ng aswang, tumawa lang naman ito at muling tumalikod sa kinaroroonan ng ermitanyo. Ang sudak namang kasangga ng ermitanyo ay piniling maglaho na lamang. Ginoo, parang walang pinipili ang uri ng aswang na yon. Pwede mo itong maging katunggali dahil sa hindi ka na nagkakaroon ng aktwal na pakikidigma. Kailangan mong humarap sa mga demonyong nilalang upang kahit papaano'y manumbalik ang iyong lakas at taktika sa kahit na anong uri ng pakikipaglaban. Wika ng sudak sa malumanay nitong tinig. Nang marinig ito ng ermitanyo, napangisi lang naman ito at labis na kagalakan ang nararamdaman nito sa kanyang buong katawan. Animoy bumalik noon ang kanyang pagnanasang makipagdigma sa mga kampo ng demonyo. Nang tuluyan ang mawala sa paningin ng ermitanyo ang aswang na yon, pinili niyang bumalik sa kanyang baryo upang paghandaan ang pagsapit ng takip silim. Alam ng ermitanyong yon na ang gabi ng kainan ng mga aswang, gawa ng nag-iikot yon sa paligid noong umaga. Sa paglalim ng gabi, pinili ng ermitanyong muling lumuwas sa kanyang tirahan upang harapin ang mga aswang na maaaring gagambala ng mga inosenteng tao sa iilang baryo. Hindi alintana ng ermitanyo ang lalim ng gabi, gawa ng napakarami niyang kasanggang nagbibigay sa kanya ng abilidad na makasilay sa kahit anong kadiliman
na bumabalot sa paligid. Mas malakas din ang sudak kapag gabi, kung kaya't labis itong maaasahan ng ermitanyo sa kahit anong pakikipaglaban. Nang marating niya ang baryo, doon na niya piniling mag-ikot sa paligid. Ang tanging dalang mutya niya lamang noong mga oras na yon ay ang mutya ng kuwebang ibinigay sa kanya ng sudak na kanyang kaibigan. Matindi ang naibibigay nitong sabulag, kung kaya't hindi problema para sa ermitanyo ang tumakas sa oras ng kagipitan. Meron din itong mutya ng lakas na kanyang masasandigan sa kahit anong uri ng pisikal na pakikipaglaban. Nang marating na nito ang baryo, doon bumungad sa kanya ang mga aswang na nagsisiliparan sa kalangitan. Nang masilayan siya nito, agaran din itong lumapag sa lupa, hindi kalayuan sa kanyang kinaroroonan. Matapos ang mga pangyayaring yon, biglang nakasilay ang ermitanyo ng isang aswang na papalapit sa kanya. Humahagikgik ito at panayang pagpapalipad hangin nito ng kanyang mga usal sa paligid. Bago pa man makalapit ang nilalang na yon sa ermitanyo, agaran din namang lumitaw ang sudak upang subukang sindakin ng mga ito. Nang masilayan nila ang sudak, laking gulat na lamang nila nang makita nila itong nasa pandigmang estado. Nagliliyab sa apoy ang buong katawan nito at halos maikukumpara mo na ang sudak sa diwata ng araw. Hindi ka rin pala isang basta-bastang ermitanyo, ano? Isipin mo nga naman, sa dinami-rami ng pwede mong maging kasangga, ay ang kagalang-galang panghari ng mga diwata. Wika ng aswang. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagbigay galang ng aswang na yun sa sudak na nasa likuran ng ermitanyo. Lahat ng mga kasama nito ay nagbigay galang sa sudak, gawa ng yon ang kanilang kinalimutang paniniwala. Ayon kasi kay Pio Carpio, lahat ng nilalang noong mga panahong yon ay kailangang magbigay ng galang sa tuwing masisilayan nila ang mga diwatang merong dugong bughaw. Kabilang sa pinakamatataas na antas ng mga diwata ay ang uri ng sudak, kung kaya't kahit na anong nilalang ang makakasalubong nito noon ay kailangang magbigay ng paggalang. Dagdag pa ni Pio Carpio na ang mga sudak ay kayang gamitin ang lahat ng elementong bumabalot sa mundo. Kaya nilang gayahin ang lahat ng anyo ng kalikasan na angkop sa kanilang digmaang kinasasangkutan. Matapos makapagbigay ng paggalang ng mga aswang, pinili ng ermitanyong hindi sumagot sa sinabi ng kanyang magiging katunggali. Kahit maharlika noon ang sudak, nasa desisyon pa rin ng mga nilalang kung kakalabanin nila ito o iiwasan. Dahil sa kilala ang sinaunang aswang na yon na matatapang, kung kaya't alam na ng ermitanyo na hindi ito aatras sa digmaan. Habang nagmamasid ang ermitanyong yun sa paligid, panay naman ang pagdukot nito ng batong napapaloob sa kanyang maliit na sisidlan na naroon sa kanyang bewang. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang sumugod sa kanya ang mga aswang na nasa paligid. Meron itong daladalang mga latigong gawa sa buto ng tao, kung kaya't matindi ang ginagawang pag-ilag dito ng ermitanyo. Sa paglipas ng ilang minuto ng kanilang pakikipaglaban, tanging pag-iwas lamang ang ginagawa ng ermitanyo maging ng kanyang kasangga. Nang inutusan na nito ang sundak na lipulin ang mga aswang sa paligid, agad din naman itong sumugod ng walang pagdadalawang isip. Kisap mata lang noon ang pagitan ayon kay Pio Carpio, nang madakip ng sudak ang isa sa mga ito na tuluyan din namang naging abo. Halos sa sobrang pagningas ng katawan ng sudak,
walang aswang ang napipilitang lumapit dito. Karamihan sa mga aswang na nakikipaglaban sa lugar ay tanging ang pinupuntirya lamang ay ang ermitanyo. Alam kasi ng mga ito na maglalaho ang pisikal na katawan ng sudak kung magagawa nilang patayin ang ermitanyong ginagabayan nito. Pero kahit anong gawin nilang pagtangka sa buhay ng ermitanyo, bigla na lang silang napapaslang nito. Dahil sa lakas ng mutya ng kuwebang taglay nito, ay halos mabaliw na ang mga aswang sa paligid dahil sa dami ng mga kawangis ng ermitanyo ang nagsisilitawan sa lugar. Sa bawat pagsunggab ng mga aswang sa kopyang wangis ng ermitanyo, agad din naman itong nagiging usok. Sa paglipas ng ilang oras, halos magkandahingal na ang mga aswang dahil sa paghahagilap sa totoong katawan ng ermitanyo. Nang makumpleto na ang ginagawang dasal ng ermitanyo para sa kombating pisikal, doon na ito nag-umpisang gumalaw. Sa pagmulat ng mga mata ng ermitanyong yun, agaran din naman itong sumugod patungo sa kinaroroonan ng mga aswang. Pagtama ng napakalakas na sapak nito sa isang aswang, gulat na gulat ang mga kauri nito nang masipat nilang kumawala ang ulo ng kanilang kasama sa ginawang pagsapak lamang ng ermitanyo. Nang masilayan nila ito, doon na sila unti-unting nagkaroon ng takot sa kanilang mga sarili. Pinili nilang pag-igihan ang pakikiramdam sa paligid, gawa ng hindi nila kayang sundan ang bilis nito. Matapos ang mga pangyayaring yon, tumulong na din ang sudak upang madali nilang malipol ang kanilang mga kalaban. Sa paglipas ng oras sa lugar, halos maubos na ang mga aswang na pilit na nakikipaglaban sa ermitanyo. Nang dumating sa puntong ang natira na lamang ang lalaking nanghamak sa ermitanyo, doon na unti-unting nagbago ang ihip ng hangin. Habang umiiyak ang lalaking aswang, dahan-dahan namang naglakad ang ermitanyo papalapit dito. Nang makalapit na ito, nagwika ang ermitanyo ng, "Okay, sunod kaagad natin yung 63. Salamat."